Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gagawa po tayo ng chicken macaroni. So ito na po yung ating mga ingredients. Macaroni elbow, chicken breast na hinimay, sibuyas na pula, carrots, red bell pepper, celery, pineapple, sugar, spring onions, raisins, black pepper, asin, all-purpose cream, sweet pickled relish, at saka mayonnaise. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay magpapakulo po tayo ng tubig. Pagka kumukulo na po itong ating tubig dito sa ating kaldero, ay ilagay na po natin yung ating manok. So yan, hihintayin lang po natin kumulo. Ngayon pong kumukulo na po yung ating tubig, so pwede na po natin ilagay itong ating manok or yung ating chicken breast. Yan, ang gamit po natin ngayon ay isang pirasong chicken breast. So hiniwa ko lang po siya ng ganyan kaliliit para mas mabilis po natin siyang mahimay mamaya. Ngayon, titimplahan po natin siya ng asin. Para habang lumalambot siya, may timpla na po yung ating manok. At saka itong ating ground black pepper. Yan. Yan, papakuluin po natin ng mga 10 to 15 minutes or hanggang sa maluto po yung ating manok. Habang hinihintay po nating lumambot yung ating manok, so para diretso na po tayo, magpapakulo na po tayo ng tubig para sa ating pagluluto ng ating macaroni elbow. So ngayon, meron na po tayong tubig dito. Lalagyan po natin siya ng asin. Konting asin. Lagyan po natin ng konting oil. Yan, papakuluin po muna natin yan. So ngayon, tatakpan po muna natin. Ngayon pong kumukulo na po yung ating tubig, so pwede na po natin ilagay itong ating elbow macaroni. Yung dami po nito nasa mga 900 grams or 1 pound. Hintayin lang po natin na maluto itong ating macaroni and then pagkatapos po ay huhugasan po natin ng malamig na tubig. Ngayon po, titingnan po natin kung talagang malambot na po yung ating macaroni. Yan, pag ganyan na nawala na pong puti sa gitna, ibig sabihin yan, luto na po ito. So, hahanguin na po natin at huhugasan po natin ng malamig na tubig. Ngayon pong malambot na po itong ating manok. So, pwede na po nating hanguin. Tapos, palalamigin natin. Pagka malamig na, tsaka natin siya ihimayin ng maliliit. Palalamigin po muna natin. Ngayon pong malamig na po itong ating manok. So, ready na po natin itong hihimayin. Ngayon po, maghanda lang po tayo ng malaking bowl na paghahaluan po natin ang ating mga sangkap. So yan, una ko pong ilagay itong ating all-purpose cream. Or pwede pong gumamit kayo ng heavy cream kung alin lang po yung meron kayo. So bali, ang gagamitin natin ay mga 2 lata. Pero depende na po yan kung gaano karami yung macaroni elbow na ang gagamitin nyo. Ito kasi nasa mga 1 pound or kulang-kulang mga 1 kilo yung ating elbow macaroni. Yan, sisimutin lang po natin para hindi masayang. Yan. Pagkatapos niyan, kukuha po tayo nitong ating mayonnaise. So, tatansyahin lang po natin, titikman po natin mamaya. Yan, mga ganyan karami muna. Pag kulang, dadagdagan po natin mamaya. Yan, haluin muna natin.
Ngayong nahalo na po natin ay pwede na po nating ilagay itong ating naluto na macaroni elbow. Yan, paghalo-haluin po natin para talagang ma-coat po natin yung ating mayonnaise at saka yung all-purpose cream dito sa ating macaroni. Yan, pag naihalo na po natin ng mabuti ay isunod na po natin itong ating nahimay na manok. Maganda po itong panghanda pagka may mga special na okasyon like yung birthday or yung Christmas, New Year. Dahil napakadali lang po nitong gawin. Ngayon po, isunod po natin itong ating carrots. So, yung iba, ang ginagawa nila sa carrots ay pinapakuluan nila. Pero ako, mas gusto ko yung medyo crunchy pa yung carrots natin. Kaya, hiniwa ko siya ng maliliit para mas mabilis po natin siyang manguya. Hindi tayo mahihirapan. Yan, isabay ko na din po itong ating red onion. Yan, haluin lang din po natin. Ngayon po, isunod po natin itong ating celery at saka yung ating red bell pepper. Yan, napapansin nyo na talagang yung pagkahiwa natin ay maliliit lang. Para po talagang yung madali lang po natin siyang nguyain. Kung ayaw nyo naman po ng celery, pwedeng huwag nyo pong lagyan. Kasi may iba na ayaw ng lasa or yung amoy ng celery. Napaka-healthy po nitong dish natin ngayon dahil yung mga sangkap natin ay mga gulay. Ngayon, para mabalance po yung asim ng ating mayonnaise, maglagay po tayo ng pineapple. Pagka wala po kayong nabibiling pineapple tidbits, pwede po yung chunk, hiwain nyo lang siya ng maliliit. Tapos sinamahan ko po ng konting pineapple juice. Yan. Ito mga isang lata ng pineapple yung nasa can, yung gamit natin. Pwede po kayong gumamit yung fresh na pineapple. Yan, optional lang po ito kung gusto nyo pong lagyan. Ngayon po, ilagay na po natin itong ating raisins. Kayo na po yung mag-a-adjust kung gaano karami po yung raisins na gusto nyong ihalo. Haluin muna natin.
para mas lalong sumarap po yung ating macaroni salad, lalagyan po natin itong ating sweet pickled relish. Ito po talaga yung nagpapasarap ng ating salad. Ubusin ko na lang po ito lahat. Mas masarap naman po pagka maraming relish. Yan, halo lang po tayo ng halo para magpantay po yung kanyang lasa. So ngayon, panahon na para timplahan natin yung ating salad. So lalagyan po natin siya ng konting paminta. Tapos konting asin. Yan, wag lang po natin masyadong damihan dahil yung manok natin ay timplado na po yun kanina nung pinalambot natin, may asin na po yun. So konti lang po yung ilalagay natin. Haluin natin. Ngayon, titikman po muna natin kung kailangan pa ba nating dagdagan ng asukal. Sa tingin ko, kailangan pa siya ng asukal. Dahil medyo nangingibabaw yung asim ng ating mayonnaise. So, lagyan ko siya ng mga 1 tablespoon muna. Haluin muna natin. Ngayon, titikman po natin ulit. Medyo maasim pa. Mga 2 kutsara siguro. Pero depende naman po yan sa inyo kung gusto nyo ng hindi masyadong matamis. Pagka nahalo na po natin ng mabuti at satisfied na po kayo sa lasa, so yan, ito, ready na po ito. Ilagay po natin to sa ating refrigerator ng mga ilang oras, mga 4 to 5 hours or hanggang overnight. Pagkatapos niyan ay ready na po natin kainin or i-serve. Ito na po ang ating chicken macaroni salad na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!